kakain na kami kasi malapit na magtanghalian. Kasi Ella kanina is nakadidi na siya ng gatas. So, yan. Luto na kasi yung kanin na niluto ko. So, time check muna tayo. Ay, 12:29 na pala ng tanghali. So, tanghalian na pala. Baboy. Baboy. So, hindi na ako gumamit ng tripod kasi masyado siyang malikot. Sumay. Tapos, Ano sumay? nahawakan ko lang kasi kontrolado ko. So, ngayon is, andito ko sa kwarto Hoy! namin. Liro. Baya. Silisilip ko yung aking bahay dyan. Tingnan ko kung andyan pa yung series nila na tinitingnan ni Ella bago kami matulog. Kasi si Ella ay sobrang gustong-gusto niya talaga yung kulay ng series. Yung iba-iba yung kulay. Ayan. Kasi, ay! Kais mo lubot eh. Kasi, Bag. ay sorry. Kasi, sorry. Kasi kahapon si Ella nakatingin dyan bago kami matulog. Sabi niya, Mama, series? Wa na ba? Series ba daw kung nawala na ba? Isang araw pa kasi yan, wala na akong nakikita dyan na umiilaw. So, parang nilipat or tinanggal nila. Kasi nababasa pag umuulan. Kasi nasa mismong terrace nila. Yan, ipapakita ko. May terrace sa taas. Tapos may nakasulat na CMA. So, yan yung bahay nila. Yan yung CMA. Yan. Kita nyo ba? May tao sa taas. Alo. Klaro manggod. Klaro. So, yung papaya guys dyan. Na nakatayo. Ano? Dyan. Sa Si mismong Momo. malapit sa gate. Wala na. Momo. Patay na yung papaya. Sayang. So, medyo kalap pa kami. Kasi dito kami nakatambay lagi ni Ella pag kami lang dalawa. So yan, hindi ko pa naligpit. Yan, pasensya na kalat. Dito natutulog si Papa Ching. Tapos kaming dalawa dyan ni Ella natutulog. So medyo madumi na yung bedsheet namin. So ito po yung higaan namin. Matigas po siya kasi wala, bedsheet lang po ito. Wala po itong foam. Ayan. So ganun lang po siya. Wala po yung foam. Ayan, para hindi siya pangiting na nilagyan ko na lang ng bedsheet. Ayan. Pero sanay naman kami na matigas yung higaan namin. Hindi dati pa naman ganito na yung higaan namin. Minsan sa sahig lang. Ayan, si Papa Ching dito natutulog. So nakakaawa talaga si Papa Ching kasi kasi kinakagat siya ng lamok kasi wala siyang kulambo. Kami lang ni Ella may kulambo. Kaso ayan, butas-butas na. Nandito pa. Butas na yung kulambo namin. Yan, Ella. Si Papa Ching, yan lang yung gamit niya. Minsan, hindi siya gumagamit ng batawag sa habol. Kasi nga, naiinitan siya. Init kasi dito. Kasi yan lang yung gamit namin sa lingpan. Lalo na dito sa baba. May mga, yan. Maraming yero. So, yan. Mga kapitbahay namin. Ay, no, sumasama ka doon. Yan, dito. So, yung sinunang yero dito sa amin is pumupunta sa amin. Hulog tata. Taya. Hulog taya. Tayo. So, yan, makalat kami. Expected na kasi na pag sa araw ganito yung itsura. Para kaming basurahan. Ito yung mga laruan ni Ella. So, yung iba is basura na. Yung iba is hindi sa kanya. Pinapahiram lang. So, yan. Kasi si Ella is, ang hilig niyang maglaro ng ganito, yung mga ganito, ganyan. So, wala tong laman. So, ang hilig ni Ella. Tapos, ang hilig niyang mamulot ng mga laruan. Ayun pa yung cup noodles. Yan. Kahit mga sirang laruan, yan. Pinapulot niya. Yan, kain na tayo. So, ito yung ulam namin ngayon. Sinabawang gulay. Binili to ni Papa Ching, sari-sari. So, siguro 15 pesos to. Ako na nagluto. Tapos bagoong yung naiwan kagabi. Ayan. Tapos talong na binili ni Papa Ching kagabi. Kasi nga, bumili din siya ng bigas. Kasi wala na kaming bigas. So, ito is uulamin to namin mamaya siguro sa gabi. Ayan. Tapos ito yung didi ni Ella.
Kasi nung gumising kami ng alas 10, yan yung dinidi niya. Tapos na yan kumain ng kanin, ako yung hindi pa. Yan. Kasi ako natulog ako na madaling araw, alas 3 na madaling araw. Ang tagal ko pang nakatulog kasi nga may parang insomnia ako. So, ang tagal ko makatulog. Nakikinig pa yung tenga ko sa paligid. So, ayan. Kasi yung cellphone talaga namin, grabe na kinabahan na naman ako kanina kasi akala ko hindi na naman siya ma-upload. Dahil nga, sobrang bagal ng pag-transfer niya papunta sa YouTube. So, yun, ang ginawa ko, dinelete ko lahat ng apps, yung Facebook, yung Instagram, lahat. So, yung ang natira na lang na apps is yung original na apps ng cellphone. So, ayan. So, i-download ko na lang siya pagkatapos kong mag-upload ng video. So, yun. So, dinelete ko na lahat ng apps. Ganun pa rin siya. So, once kasi na 98% yung storage ng cellphone. So, yung dinownload ko or yung transfer ko is pabalik siya sa simula. So, ayan. Sobrang kinabahan ako kasi baka hindi na naman siya ma-upload. Kasi 2 beses na kami na hindi na-upload yung video, na-delete. Yung sa November 30 and sa December 1, na-delete siya. Kasi hindi talaga siya ma-upload. Hindi namin alam kung ano yung gagawin namin. So, ngayon, noong alas 2 na madaling araw, so, sobrang ang sayo ko kasi na-successful yung pag-transfer ko para upload na sa YouTube. Kasi delete ako ng delete ng mga catchy, mga ganun. So, pasensya na kasi wala talaga akong idea sa mga ganun. So, yun, buti naging successful. So, yung na lang, problema ko is yung pag-upload na sa mismong YouTube account ko. So, yun. So, sobrang saya ko kasi 10% na, 20%, 30%. Pagdating ng 40+%, so dun, naging, yung nakalagay is, hindi siya ma-upload dahil nga sa dahil sa storage. Kasi pag once na pinayaan lang na mag-upload yung video mo sa YouTube, tapos yung storage mo is puno na, so hindi siya matutuloy sa pag-upload. So yun, ako is ginising ko si Papa Ching kasi sabi ko sa kanya, anong gagawin ko nito? Na-upload ko na siya, na-transfer ko na siya, na-upload ko na siya. So itutuloy ko ba na i-upload siya sa YouTube? Kasi walang magbabantay, baka babalik siya sa simula. So si Papa Ching is naawa ako kasi hindi na siya natulog. Binantayan niya yung cellphone namin na mag-upload. Binantayan niya yung cellphone namin na mag-upload. Kahit may trabaho pa siya. So, yun. Nagising ako. Alas 6. Ginising ako ni Papa Ching kasi paalis na siya ng trabaho. So, tinanong ko siya kung nag-successful ba. Nag-successful naman. So, kaso hindi siya nag-successful naman. So, yun. Sabi niya, hindi siya nakaluto ng kanin dahil nga nakatulog siya. Okay. Yun yung problema namin. Yung cellphone talaga. Yan! Last! Last na yun, ha? Kaya mahurot yung kan. Kasi yung siguro babalik kami sa dati na limited lang yung minutes ng video namin. 15 minutes lang. So, bahala na yung 15 minutes magiging i-clip pa yan dahil nga sa mga edit, mga ganun. So, titingnan lang namin kung anong maging resulta. So, tumunog na yung chan ko. Nakakain na ako guys kasi hindi pa talaga ako kumain. Mula pa kanina kasi inuna ko yung tingnan kung naging successful ba yung uploading. Tapos si Ella, nakain ko. Yan, so ngayon is tumunog na yung chan ko. Pakainin ko ulit si Ella. Hindi naman siya mapili sa ulam. Makain naman siya ng gulay, mga ganun. Basta wag lang yung leftover kasi pag once leftover tapos hindi siya mainit. So hindi talaga siya kakain. So kailangan mainit or i-prito kung pwede siyang i-prito, ganun. Para kainin lang niya. Yan. So kakain na tayo. Magluluto tayo ng itlog para kay Ella. So ayan yung kawali namin. Yan, umitim kasi kanina is
inon ko to. Inon ko siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa tulog pa yung utak ko. Kasi wala naman kung lulutuin, pero bakit inon ko siya. So yun, sobrang ang init na pala ng kawali. Pumasok. Ang dami kong ginawa. Ayan. So, ito is, naka-on pa rin siya. Hanggang sa pumunta ko ng CR. Yun. Ang tagal kong napansin na naka-on pala siya. Umukoy na yung kawali namin. Ay, suka. So, tingnan niyo, suka pa na to. Baluset. Tika, ito yung ginamit namin pang prito sa fried chicken. So, isang beses pa lang itong ginamit. So, ayan, gagamitin namin ulit. Hanggang sa maganito yung kulay niya. Naging itim. Kasi sayang, ang mahal pa naman ng mantika ngayon. Yan. Kasi alam nyo, paborito talaga ni Ina ang itlog. Kahit anong klaseng luto ng itlog, basta itlog. Sobrang gusto ni Ila. Ano ayaw kay abog. Ito yung gagamitin ko, iodized salt to. Tapos black pepper. Man. Nabungkag ang hilo. Ay, hawayan na. Before. Ay! Before. Nagalit yung itlog. Suko. Kuan. Isi. Kahit mga kang ulo. Ikaw nangaw. Ayan, kakain na po tayo. Kasi sobrang gutom na talaga ako. Baka narinig nyo yung tunog ng tiyan ko. Bitter egg. Kanina pa kasi ako gutom. So, yung kanin ko Tanin. is may sunog na part kasi ito yung kanin namin kagabi. Udan. Ha? Udan. Hat-hat ba yung hat-hat? Hindi. Wait. On. Abe. Abe to. Egg. Itayo. Baka i-forward to namin kasi may music. So, yun, baka makapiright kami. Ang abe to ami. Pasensya na kayo. Ano tayo? Kakamay lang po ako. Ulit ikaw. Pag-spoon. Pag-spoon kay hat-hat. Spoon na ito, spoon. Paborito ni Ella, itlog. Itlog. Anak lang ba yung side cake? Sa akin yung kanin kagabi. Gabi. Sa'yo yung bago. Come on! Hat-hat! Huli. Pasok na siya. Gulay. Bagoong. Ayaw ni Ella ng bagoong. Ako gusto ko kasi yung bagoong kasi ito yung appetizer sa amin. Namin. Papagana ng kain. Ialit. Ano? Sina? Pero bawal yung sobra kasi masama siya sa katawan. Papa Ching is trabaho ngayon kung mamaya pa siya hapon uuwi. Uy, suli, kinausik na. Kami lang muna ni Ella. Harap ng ulam namin. That's all. Bagoong. Double. Ba? Ba. Go. Oh. Bagoong.
Yan, kung magkukutsara na lang ako kasi si Ella. Sundog-sundog na ako. Okay. Vegetable na. No. Lunahan. Di ka ganahan? Ano naman? Ukla. Di ka ganang okra? Ayaw na ng okra. Kuan, kani siyang pumpkin. Squash ba? Squash. Watch. Baka. Wash. Ears. Lips. Ito yung dahilan kung minsan hindi ako makapag-video dahil sa music. May time na mas malakas pa yung music is sa boses ko. I-forward na lang yun namin na part kasi malakas pala yung music. Tapos na kami kumain ni Ella. So, pahinga lang muna ako kasi sobrang ang busog ko. Parami yung kain ko. Ha? Utok. Oh, karana ka na. Pauna na mama. Ako na kuhaan na. Oh, pahinga muna ako kasi sobrang ang busog ko. Then, mamaya maglalaba ako kasi naubos na yung mga pajama ni Ella. So, si Ella is araw-araw nagsusuot ng pajama dito kasi sobrang ang daming lamok. So, siya yung pinaka kawawa sa amin kasi napapakagat lang siya ng lamok. Yan. Tapos yung papa naman niya sa gabi, pag natutulog kami, yan naman yung nagiging pain ng mga lamok. Di na niya napapansin na ang dami ng lamok na kumakagat sa kanya. So ako is isa din sa matagal akong matutulog hanggang sa abutin ako ng madaling araw kasi nga binabantayan ko siya na hindi kagatin ng lamok. So ginagawa ko pina-flashlightan ko yung gilid-gilid ng kwarto namin kasi baka may mga lamok na nakatago kasi yung ibang lamok is pagbusog na nasa gilid-gilid na lang. Ayan. Kasi hindi talaga siya nagigising pag kinagat ng lamok. So ako is isang kagat lang nagigising agad ako. So, yan. Andyan si Ella, naglalaro ng balon niya. Asa tayo may pakuha na ako? May ipapakuha siya sa akin. Hindi ko alam kung ano yun. Asa tayo pakuha? Ano ba, Mechi? Dito kami nag-video. Papaching. Yung mga ano pala niya sa... Yung mga ginag ipamutang dire nga naman. Man. Utang mo tulog. Ako kaon? Limo oh. Light. Ang balon niya pala. Light. Light pa. Light ni. Light. Aba. What? Papan. Hi guys, so ayan. Gabi na. 6:41 na lang gabi. So kakagising ko lang. Si Papa Ching is kanina pa dumating mga alas 4 yata. Nagising ako kasi kumatok siya. Ayan. Tapos si Ella is nakatulog din kasi tinabihan niya ako. So ngayon si Papa Ching is nagluto. So, yan. Pasensya na kayo kasi hagardo pa rin yung mukha ko. Hindi ako nakaligo kanina kasi nga madaling araw na ako natulog. Alas 3 na madaling araw. Yun is nanonood ako ng balita. Ayan. So, maraming salamat sa inyong panonood. And sana hanggang sa dulo guys, supportahan nyo kami. Okay na. That's all for today. Thank you and bye. Uy, upa! Ha? Upa! Bye.